Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please consider subscribing. Please do like this video and share to your friends and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook. Again, doon ako nagsasagot ng ilang mga katanungan nyo regarding sa availability and mga presyuhan ng aming mga sisiw. Yung topic natin for today guys is nasa title down below na at maging sa aming thumbnail. Kung kayo ay breeder guys at same namin ang problema or ganitong mga instances na i-encounter nyo sa inyong yard, matutulungan namin kayo dyan. So ayun na nga, mag-jump in na tayo sa ating first topic guys, yung pag-encounter sa hanep guys, kasi a lot of breeders, yun talaga yung pinaka-problema. Lalo na kapag naglilimlim na yung ating mga inahin kasi dito sila dumadag sa kadalasan yung mga insektong ganito. Isakikita lang din siya kadalasan sa manok. Sumusulpat sila lalo na kapag naglilimlim. And worst pa niyan guys is kapag namisa na yung ating mga inahin sa kanilang mga itlog na nilimliman, may chance talaga guys na dun sila dumagsa sa mga sisiw natin. Anak kung saan yung sisiw natin is napakasayang or napakakawawa naman din kasi nga yung mga mukha nila yun yung mga kinakagat. Ito na nga yung sinasabi ko guys na yung mga hanep yung pinaka-problema namin. So ayan, papakita namin sa inyo kung ano yung ginagawa namin, kung paano namin dinidil yung mga hanep na yan para wala na talagang hanep kapag tayo ay nagpapalimlim or kapag namisa na yung ating mga alaga. So ito guys, tip namin sa inyo yung pagdeal nga sa ating mga hanep. Ayun, dati guys, malalaman nyo naman din yan or pwede nyo naman din yan tingnan sa mga nakaraang video ko. Nakaka-encounter talaga kami ng mga ganitong instances guys na kung saan dinadagsa ng hanep yung aming mga pugaran dito. So, dito sa amin yan guys, baka may magtanong din dyan. Yung hanep po guys, kung sa Bisaya niyan is bunhok. So, kung familiar kayo sa bunhok, yan yung sinasabi ko na hanep. Before guys, ang ginagamit nila is 1, 2, 3 kung familiar kayo. Pero ngayon, eto na yung ginagamit namin. Kasi nagtanong si partner ko sa AgriSupply kung meron pang 1, 2, 3. Kung familiar kayo dyan, yan yung ilang ginagamit din before. Yung mga ilang breeder din kapag merong mga hanip sa kanilang mga pugaran. So ngayon guys, meron silang binigay na option. So ito yun guys, ayan. Ayan. So ito yung sinasabi nila guys. So ang nakalagay dito is 785 guys. So ayan, papakita ko na lang sa inyo. Ayan. Paki-screenshot na lang. Ito is best for bunhok guys, na prove na talaga namin kasi sa katagalan ng panahon guys, gumagamit kami ng malatayon. Though nawawala naman din sila sa malatayon, pero iba talaga ito guys kasi ngayon na nangingitlog pa lang yung inahin until na mamisa na lang yung inahin natin guys or mapisan niya na lang yung itlog niya. Wala pa ring hanep guys kasi dun sa malatayon guys, compare naman sa malatayon, una wala pa pero kinalaunan bumabalik sila. So ayun guys, kaya nga naghanap kami ng 1, 2, 3 pero wala na ngayon. So eto na, ayan yung ginagamit namin. So meron kami mga ilan dito na wala ng inahin or napisa na. So lalagyan namin to ngayon para at least kung meron ng mangitlog is ready na kami. At least nalagyan na natin. So binubudburan lang namin sila ng konti. Ayan, papakita namin sa inyo. So ayan guys, sample ko lang sa inyo kung paano kami magbudbod. So ayan, napaka-konti lang din talaga siya guys. So wag kayong mag-alala. Eto, kung meron bang maging epekto sa itlog. So based on our experience guys, wala naman din siya talagang epekto. So natural pa rin, ganun pa rin. Parang nilagyan lang siya ng ayan, powder para nga maging safe yung ating itlog sa mga hanep. Pati yung ating inahin kapag naglimlim na siya. So wala talagang any hanep na malagay dito or walang mapunta dito. So yung ating mga alaga is safe din sila kinalaunan kapag napisa na. Example ko sa inyo yung isang inahin na to. Though wala itong ano guys wala na siyang hanep. Kasi nalagyan namin to nung una pa lang. Pero ayun, example ko sa inyo, ayan naglilimlim na to. Pero lalagyan ulit namin para at least makita nyo guys na okay talaga siya. Even na naglilim na sila. Kunin lang natin yung inahin. Ayan, ilagay lang na muna natin sa gilid. Tapos yung mga itlog niya naman, ayan, lagyan natin. Ayan, budburan. Kahit sa palibot lang guys ng mga itlog. Ayan, pakonti-konti lang. Okay na yan guys. Ayan. So, ayun yung inahin guys. Naglilimlim na yan. So, walang problema guys. Kahit na naglilimlim na, bago natin lagyan. So, mas maganda lang din kasi talaga guys, na bago sila makapangitlog or yung ating mga paitlogan is nalagyan na natin yan. Para kapag sila ay nangitlog is wala na tayong problema or hindi na natin makaligtaan in case man na mangitlog na nga sila din sa area na yon.
So yun na nga guys yung aming tip para sa mga hanep or merong mga problema dyan sa hanep. So ngayon naman guys, eto masabi ko sa inyo, kapag nasa Oriental tayo guys, hindi talaga maiiwasan na kung saan yung iba, kahit mga sisiw pa lang is nagsasalpukan na. So eto yung mga ilang paraan namin guys, lalo na kapag yung mga ilang sisiw nyo talaga is nagkakaroon na ng mga sugat para nga yung mukha ng ating mga alaga is bumalik sa natural. So eto siya guys, example ko muna sa inyo. Ayan, meron siyang mga sugat-sugat, kung mapapansin nyo, ayan oh. Napakarami na. Sisiw pa siya actually. Pero ito nga, kapag nasa Orientals tayo, hindi talaga may iwasan yung iba is nagsasalpukan na. Bata pa lang. So ito yung ginagawa namin guys. Pwede kayo magpainit ng tubig. Ayan. Warm water. Pagkatapos nyan is, ayan. So dinadump lang siya sa mukha nung alaga natin. Lalo na kapag yung mga fresh na mga sugat-sugat nila guys. Ito, yung bago pa lang ito guys, talagang napakadami pa niyang sugat-sugat. Mahalata mo talaga. So ngayon, ayan yung iba nanunuyo na. Ayan. So ito yung ginagawa ni partner sa mga alaga namin na kapag ganito. Yung nakasalpukan kasi nito guys is ito. Siya yung pinakamaraming sugat yung kanina. Ito, hindi masyado. So ayan guys, makikita nyo yung kanyang mukha oh. Hindi na masyadong maraming sugat. So, ginagawa pala namin ito twice a day. So, kapag umaga, tapos kapag gabi naman. Yan yung ginagawa namin. Tapos, yung sa tubig naman din nila, magbigay din tayo ng vitamins para at least madali ding mag-heal yung kanilang mga sugat. So, palagi kong sinasabi sa inyo na i-monitor talaga, hindi lang dun sa mga instances na sa tubig or nauubusan sila ng tubig sa water nila. Kundi talagang yung ganito guys, napakahirap. Mas mahirap yung mga ganito guys na nagpapatayan sila sa loob ng kulungan. Magkapatid yan sila guys. Pero ayan, meron talaga silang mga habit na ganun. At yung iba naman nilang kapatid ng mga babae sa kulungan, dun sa may screen namin na kulungan, wala namang masyadong nangyari. Eto lang din talaga sila. So ito naman yung isa guys, ayan, hindi siya masyadong nagkaroon ng sugat. Ayan, dito lang banda sa kanyang ulo. Tapos yung iba din is gumaling na. Kaya ayan oh, bumalik na rin yung kanyang balahibo. Ayan, napakaganda na rin tingnan. So yun guys, iwan na muna natin si partner. So eto, ma-share ko lang din pala sa inyo. Meron kaming malalaki din na nag-away dito. Actually, yung EUG namin. Tapos yung isa naman is si Apollo. Eto si Apollo guys, ayan, nasa likod siya. Ayun siya guys. So, isang linggo na rin nakalipas. Nakipagsalpukan siya. Since yung aming isang yero dito is nakaligtaan ni partner na isara. So, ang nangyari is nagkita sila one morning tapos tulog pa kami. So, alam niyo naman ang manok, napakaagang gumising yan. Hindi namin alam na nagsasalpukan na pala sila. So, meron na pala silang mga ginagawa dito. Papakita ko sa inyo yung mukha ni Apollo. And then, actually, hinadump na to siya makailang beses na. And then, hindi na namin to siya ini-include din kapag naglalagay kami ng mga warm water doon sa mga iilang merong sugat. So, ang ginagawa na lang namin sa kanya sa ngayon is binavitamins na lang namin. So, papakita ko rin sa inyo yung mukha niya. Guys, ayan na nga pala si Apollo po. Ayan. So, ito yung aming Apollo dito sa yard. So, nakipagsalpukan kasi ito. Ayan, napakatigas kasi ng ulo. Ayan guys, makikita nyo sa kanyang mukha. Hindi na talaga ganun karaming sugat. Ayan o. Gumaling na rin talaga siya guys kasi nga, yun yung ginagawa namin sa kanya. Dinadump namin ng warm water yung kanyang mukha. At the same time guys, vitamins kami sa ngayon sa kanya. Every other 2 days naman din talaga nagbibigay kami ng vitamins sa kanila para nga hindi sila madaling dapuan ng sakit. Parang bata talaga siya guys actually na binibigyan ng vitamins and dapat sakto talaga yung pakain natin sa kanila. So moving on guys, punta naman tayo doon sa nakabugbugan ni Apollo kasi yun yung pinaka meron talagang bugbog sa mukha and napakakawawa talaga kung titingnan nyo guys. Nakabugbugan ni Apollo guys and hindi ko papakita yung kabilang banda guys kasi baka ma-detect tayo na violence against animals. Alam niyo naman yung pamantayan ni YouTube o yung kanyang rules sa ating community. Pero ayan guys, napakabugbog yung kabilang mukha niya. Siguro i-blur ko lang ng konti. So ayan yung pagmumukha ng aming Akagi guys. Ayan, napakakawawa talaga. O si Apollo kasi hindi siya masyadong natamaan din. So hindi ko alam kung anong nangyari kasi wala naman din kami dun sa pangyayaring yun. So nga pala guys, yung ginagawa namin dito guys, based on our experience lang. So eto guys, yung mga ganito, kinalaunan yan guys, is tutuklap yan. Or makukuha yan guys, yung mga ilang spots niya yan. Eto, mawawala yan kinalaunan guys. So hintayin lang natin talaga siya na manuyo. Tapos kinalaunan,
matatanggal na lang din talaga niyan. Tapos eto guys, right after nung nagbubugan sila, 3 araw guys, pinapainom namin siya ng Amtil. Tapos nibigyan din namin siya ng ganito, B50 guys, anti-stress. Siguro mga nasa 1 linggo na rin kasi makalipas. At pagkatapos nun, ayun yung ginagawa namin. Warm water na lang din, tapos sa mukha niya. Tapos vitamins. Pagkatapos naming punasan ng warm water guys, yung aming alaga, ayan, binibigyan namin nito. Ayan, again, ito ay B50. Ayan. So, anti-stress po yung gamit ng gamot na ito. Ayun guys, tapos na nating nadampian yung ating mga alaga ng warm water, lalo na yung mga alaga natin dito na mga medyo matatapang na kung saan nagkaroon sila ng mga sugat sa mukha. So, yun yung ginagawa namin guys. Depende pa rin guys sa disclaimer, based on our experience yung sinasabi namin dito or yung mga sinishare namin sa inyo. So, yun na guys, yung dalawang kasagutan sa mga nagtatanong sa amin dyan kung paano namin dinidil yung may ilang mga hanep sa aming yard. Lalo na dun nga sa mga naglilimlim ng mga alaga natin. Napakahirap kapag ganon. And most especially dahil nga oriental breeders tayo, dun sa mga alaga natin na medyo matatapang. So, yun yung ginagawa namin dito sa aming yard, guys. So, ayun guys, yung ating video for today. Sana nag-enjoy kayo at sana meron kayong natutunan dito sa aming video for today. And anyway, mag-shoutout nga pala tayo ng mga viewers natin dyan. So, ayun guys, shoutout nga pala kay JK Channel. Shoutout din pala kay Sir Mike Mangrobang. Also to Sir Star Shamu Backyard. Shoutout din kay Sherwin Mark Adora from Iloilo. Shoutout din kay Sir CJ Ferrer from General Santos. To Koi's TV, shoutout po sa inyo. Shoutout din to Sir Nathaniel Jade Rodriguez. Shoutout din kay Jansen TV. So ayun guys, inabot na naman tayo ng ulan. Ayan, umuulan na naman dito sa amin. Pero okay lang yan. And nga pala, merong nagtatanong kung meron daw kaming tutorial ng aming DIY na incubator. Abangan niyo sa susunod. Meron lang kasi akong hinihintay na item na kailangan natin sa ating paggawa ng ating incubator na styrofoam. So hintay-hintay lang kayo guys. Baka sa mga susunod na linggo, ayan, ma-share na namin sa inyo yung aming tutorial. So yun lang yung aming munting video guys. Sana again nag-enjoy kayo and meron kayong natutunan sa aming munting video for today. And anyway, again, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys, kasi meron kaming Facebook page. Pasensya na nga pala guys kung hindi ako agad-agad nakakapag-reply kung minsan kasi medyo nabibusy tayo sa yard dito. So ayun lang yung ating munting video for today. Thank you again for watching and please do good everybody kasi meron pa yung COVID. Please stay good everybody. Goodbye and peace out!